sabi niya, okay daw po yung mag-exercise yung ating katawan. Ito po daw po ay may benepisyo sa atin ay nakakabata. So, mas higit na okay, sabi niya, kung ang i-exercise po natin ay yung pagiging makadiyos, dahil hindi lang po ito nakakabata, no? Kundi ito po ay nagbibigay sa atin sa lahat ng bagay ito ipapakita-kinabangan. Okay? Amen. So, welcome. Mamaya na tayo magkaalaman ng pangalan. No? Pwedeng screen name. Pwedeng yung tunay na pangalan. So, sa gabi ito, welcome po sa Grace Community Church. Ang pangalan po ng samahan nito, ng grupo, no? When we say grace, ito po yung biyaya ng Diyos na hindi mo kayang suklian at hindi naman pinasusuklian ng Panginoon sa atin. Kaya nga siya biyaya, diba? Parang pagdating natin sa, sa opisina, no? May tinatawag tayong grace period. No, 15 minutes, no? Although ang oras ng trabaho natin halimbawa ay alas 8, dumating ka ng 8:15, nag-punch ka sa yung time card o dun sa machine ng 8:15, yung grace period na yon, ibig sabihin hindi ka pa rin late. Kaya tinatawag siyang grace period. Bagamat meron kang pagkukulang, pinunan siya nung tinatawag natin grace period. Yung kung grace na yan, mas lalo't higit yung grace na yan na may binigay sa atin ng Panginoon, yung biyaya ng Diyos sa atin, ay sobra-sobra at labis-labis. Upang nang sa gano'n, no, ay magkaroon tayo ng pagkakataon na makapamuhay doon sa makadiyos na pamumuhay. And then community, of course, isang kalipunan, no? Kalipunan ng like family. Okay? So ito rin ninyo na itong grupo na ito ay isang family. So kapag sinabi nating family, meron tayong relasyon sa isa't isa. Okay? Kaya nga sa grupo na ito, kapag tayo ay nakisama sa grupo na ito, ituturing namin kayong kapamilya, kapuso. Ibig sabihin lamang nito ay tinanggap ninyo bilang Ama ang Diyos natin na nasa langit. So ibig sabihin, kahit iba-iba pa yung magulang natin sa biological, o iba yung nanay at tatay natin, pero may isa tayong amang nasa langit. Kaya nga magkakapatid tayo, isa tayong family. Of course, yung church, ang ibig sabihin po niyan ay samahan. Samahan ng tagasunod ni Kristo. Sa wikang Griego, ang church po ay iglesia. Doon po natin hinango yung word na iglesia. Pero hindi tayo yung iglesia ni Kristo. Okay? Yung relihiyon na itatag ni Ginoong Felix Manalo, no? Hindi po yun. No? Sa Biblia, makakabasa ka ng iglesia, word na iglesia, na ibig sabihin po nun, sinalin po ito sa wikang Ingles na church. O ibig sabihin ay mga tagasunod ni Kristo. Maaring maging miyembro ka ng iglesia ni Kristo na tinatagpo ni Ginoong Manalo, pero kung hindi ka tagasunod ni Kristo, ay kabahagi ka lang ng isang reliyon. Okay? So, ibig sabihin, ang talagang pamantayan ay na masabi mong ikay kabahagi ng iglesia ni Kristo, ito po ay yung tagasunod ka ni Kristo. Paano ba natin masusundan si Kristo? Later on, ay i-explain ko po sa inyo. But for the meantime, ito po ang ating magiging pag-uusapan sa gabi nito. Okay? By the way, ako po si Kuya Ramil. Okay? Kaya nagkakita-kita na tayo ng personal, no? Mas gwapo pala kayo sa personal. Okay? Bago tayo magpatuloy, ay yumuko muna tayo at manalangin. Tingin natin ang gabay ng Panginoon sa Kristo. Panginoon, sa gabi ito ngayon nagpapasalamat at makakadaupang palad po namin ang aming bagong mga kaibigan, kakilala. Lord God, hindi lamang sa sports, kundi nais din po namin makasama po namin sila sa pamilyang ito, Panginoon, na ikaw ang aming itinuturing na aming amang nasa langit. Salamat o Diyos at pinaunlakan po nila ang paanyaya niyo, Panginoon. Hindi po ito tulad ng opening prayer, hindi ito aksidente, hindi ito nagkataon, kundi ito yung itinalaga, Panginoon, na mapakinggan po nila ang tinatawag na mabuting balita o nakasulat sa Biblia, Panginoon, na kung saan, na kung amin lamang pong maririnig yung katotohanan
at yung katotohanan na ito yung nalalaman namin, ito po yung magpapalaya sa amin, Panginoon, sa aming pagkakabilanggo sa kasalanan, ang aming pagkakabilanggo sa kondemnasyon ng mundong ito, Panginoon. Salamat po sa gabing ito. We give you all the glory. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. So, ito pong grupo natin, hindi po ito relihiyon, kundi ito po ay isang samahan o relasyon ng magkakapatid. Okay? Kasi sa tayo pinami-dami na ng reliyon, baka kung dadagdag pa natin itong grupo natin, ay hindi na natin mabilang, no? There are probably last time, no, yung mga unang pinag-aralan po natin, kung gaano karami yung mga naging reliyon ng tao na nagmula pa lang sa Kristyanismo, no? Hindi pa natin ibibilang yung katulad ng mga Buddhist, katulad ng reliyon ng mga Krishna, Hindu, okay. Ito po yung mga, kapag ka naging masamang tao ka dito sa mundo, mag-reincarnate ka sa atheist. So, parang ganun yung paniniwala nila. Or kung mabait ka naman, sometimes, magiging isa kang kabayo sa pangalawang buhay mo. Or baka. Or unggoy. Pagka naging ganun yung mga kaya bawal sa kanila na basta-basta lang na pumatay ng mga hayop. Ang mga Hindu po ay sila po ay vegetarian. No? So, hindi mo sila mapapakain ng baka. Bagamat doon po sa India ay taggutom. Sabi nga po ng isang nagsuri ay hindi naman actually dapat maging taggutom ang India kasi napakaraming hayop na dapat pwedeng kapain. Kaya nga lang, dahil tinuring po nila itong mga sagrado, mga Diyos, hindi po nila kayang patayin mo. Okay, ang pag-uusapan po natin ay mission. Possess the promised land. Okay. Wow, no? Ito po kasi sa Biblia, no, meron pong ipinangako ang Diyos. Una, kung familiar po kayo kung nakapagbuklat po kayo ng aklat o ng Biblia, ay may dalawang klase ng tao na nakasaad doon, mga particular na ang bansang Israel. Okay, alam natin at doon nagmula ang ating pananampalataya sa isang Diyos. At pangalawa rito ay yung mga hindi Israel, ang tawag sa kanila ay mga hintil. So dalawang klase, isang Hudyo at isang hintil. At ang Diyos na ito ay nakipagtipan sa bansang Israel na kung saan bibigyan siya ng may pinramis ang Diyos sa kanila ng isang lugar o lupain, no? At dito mapapag-aralan natin. Hindi ko po expect na kayo darating kaya medyo mahaba itong pag-aaralan natin. So siguro mga 2 minuto bago mag-alas 12. Okay? Di bale, kaya natin yan, no? Anyway, joke lang po yun, hindi po ganun katangalan. Itatry ko po na gagawin ko itong mabilis para mabigyan po natin diin mamaya-maya yung mabuting balitang nakapaloob. No? Meanwhile, samahan niyo po ako sa pagbasa nito ng mission. Ano ba yung mission? Possess the promised land. No? Kumbaga, pumunta kayo doon at ariin ninyo yung ipinangakong lupain. Mababasa po natin yan sa Numbers, isa po sa mga aklat sa Biblia, sa Lumang Tipan, Kapitulo 13 at saka Kapitulo 14, kaya nga po sila yung mga baba. Ang tanong diyan is, who is in charge? Sa pagsakop o sa pagkuha natin doon sa pinangakong lugar ng Diyos, sino ba ang in charge doon? Diba sa mga mission, kung nanonood kayo, sino mahilig dito yung mga detective movie? Mga CIA, FBI, yun naman gusto ko eh. So, ang in charge dyan, no, siya yung nagpapatakbo dun sa operation, dun sa mission. Mission Impossible and all that. May isang taga-study o taga-aral ng mission and then merong taga-direkta at siya yung sinusunod ng mga detective or agents. Okay, so proceed tayo. Numbers chapter 13, verse 1. Bakit ba tinawag na numbers o bilang sa Tagalog no, sa Biblia? Yung aklat na yan. Well, tinawag kasi yan kasi binilang yung lahi ng Israel. No? Nagkaroon sila ng census. So binilang. Kaya dyan sa numbers, usually
makikita nyo kung ilan ang lahi ng 12 tribo na anak ng bansang Israel. Kaya tinawag na numbers yan. So dito sa chapter 13 verse 1, may hanggang 2, 3, mababasa po natin ang ganito. And the Lord spake unto Moses. So kilala niyo po si Moses. Okay. Si Moses po, ito po yung nagsakay ng mga hayop sa arko. Mali. Si Noah yun. Joke lang. Si Moses po, ito po yung naging prinsipe ng Ehipto. Pagamat siya Hudyo, no, ito po yung pinaanod nung nanay niya sa ilog. Kasi nung time na yun, pinagpapapatay po yung mga bata 2 years old pababa. At inuutos po yun ng kanilang mga kaaway. And then si Moses po ay gusto pong i-save yung kanyang nanay. At pinaagos niya, nilagay niya sa isang basket, pinaagos niya sa ilog. Tamang-tama naman na yung anak ng Parao o yung pinakahari ng Ehipto ay nandoon sa may tabi ng ilog at nakita niya si Moses, kinuha. Kaya yung pangalan niyang Moses na yun, ang ibig sabihin, kinuha galing sa tubig. Yun po yung ibig sabihin ng Moses. Okay? Anyway, then sabi niya, send thou men, magpadala ka ng tao upang kanilang suriin yung lugar na yun, yung lupain na yun ng Kanaan. Na ibibigay po sa mga anak ni Israel. At sa bawat tribo ng kanilang mga ama, sabi niya, shall send a man, kukuha ka ng isang tao sa bawat tribo, 12 yun. So, ibig sabihin, 12 tao yun. Everyone a ruler among them. So, yung kukunin mo, yung parang nag-rule na doon, kilala. Kumbaga sa barangay, kapitan. Okay? So, yun yung kukunin mo. And Moses, by the commandment of the Lord, sent them from the wilderness of Paran. All those men were heads of the children of Israel. Kaya nga head sila. So, ipagpalagay na natin parang mga barangay captain sa barangay, no? Okay. Alright. Ginawa ko na po itong, sinikap ko po na paiksiin na, no? Pero magandang istorya ito ang babasahin mo. Kung may time kayo, buklatin niyo yung Biblia at ulitin niyo na lang po. Para dun sa hindi natin matatakel. Verse 23, the same chapter. And they came unto the brook of Eshcol, and cut down from thence a branch with one cluster of grapes. So nakapasok na sila dun sa lugar na yon. By the way, ito po ay si Moses po, yung tinawag niyang 12 ito, para, kumbaga parang pumunta kayo sa lugar na ito, tingnan ninyo kung anong lagay ng lugar na pupunta natin. Parang pauna ba? Inispiya o sinurvey, no? O, sinurvey nila, at nagkaroon po sila ng ganitong pangitain doon sa lugar na yon. Sabi nila, nung mapunta sila doon sa brook of Eshcol, ay pumutol sila ng isang sanga na mayroong kumpol ng ubas. And they bury it between two upon staff. Alam niyo kung anong ginawa nila? May tungkod sila. Pinasan ng 2 katao, isang cluster lang na ubas. Just imagine, no? Isang bugkos lang ng ubas, 2 katao ang nagpasan nito. Sa lalaki siguro, no? Sa gana. And then, nakita niyo naman yung drawing natin, no? Parang ganyan, no? Yung ubas, 2 katao ang nagpasan. And they brought up pomegranates. Ito po yung parang granada na nabibili din natin dito. Roman sa Arabic. And of the figs, ito yung maitim na buto, no, na kinakain natin, na kasama doon sa humus. Okay? Alam natin yan. Verse 25, and they returned from searching of the land after 40 days. So yung kanilang pamamalagi doon sa lugar na yon ay, kumbaga, talagang sinuri nila sa 40 araw. And then, of course, yung mission, surveillance, progression, yan yung nangyayari habang nandun sila, no, sa loob ng 40 araw. Nung tapos na yung 40 days, so nagbalik na sila at magre-report. Kasi ang sabi ni Moses, tingnan niyo yung lugar na yun, kung anong klase ng mga tao, kung ba talaga may pag-asa pa tayo doon and all that, no? Lahat ng mga bagong. So yung mission surveillance sila, of course, after yung mga isinad na ito, magre-report na kay Moses. Sabi sa verse 27, and they told him, sinabi sa kanya kay Moses, and said, we came unto the land whither thou sentest us. So, nagpunta kami doon sa
sa lugar na kung saan ay sinubo kami. At talaga naman, itong lugar na ito ay talagang umaagos ng milk and honey. Wow! Ito po ay isang, hindi po literal na gatas at saka honey. Ano? Ibig sabihin, pag sinabi mong milk and honey, ito po yung parang bread and butter na kasabihan. No? Ibig sabihin, yung lugar na yon ay masagana. No? Talagang wala kang masasabi. So talagang pag-iinteresan mong mamuhay doon. Sabi na, totoo na talaga na yung lugar na yon ay masagana. And this is the fruit of it. So yung dalawang lang ng cluster ng ubas. And then verse 28, kaya lang, sabi niya. Kaya lang, ito problema. The people are very strong that dwell in the land. Napakalakas o matibay yung mga taong naninirahan doon. Yung mga kanilang syudad ay nakabakod, no? Parang yung mga bahay dito na matataas ang bakod. At talagang sobrang lalaki, matataas yung mga bakod na yon. And moreover, dagdag pa doon, sabi niya, meron kaming nakitang mga anak ni anak, o mga children of Anak. At itong mga ito ay kinikilalang itong mga ay mga higante. So, kung titignan nyo, siguro mga nasa 7 footer, 7'9", ang tataas to, no? Sayang, hindi. Pwede natin isama sa basketball na yun. Walang talo. Okay? So, yung ganun kataas, kung natatandaan yung kwento ni David at saka ni Goliath, mga ganun kalalaki, no? Gaano ba kataas si Goliath? Nasa 7 or 9 yata eh. No? Magataas. Siguro, itong taas na to. Tingnan natin. Ikumpara mo pa yung malalaking stature, no? Mga berdugo talaga. Yun ang maging problema natin. Pag sinakop natin ito, patay tayo dito. Parang gano'n na sinasabi nila. And then, sa verse 30, and Caleb, itong si Caleb po ito ay isa sa mga 12. Okay? Kumbaga, isa sa mga kapitan ng baryo na sumama doon sa taga-suri doon sa lugar na yon. Ang sabi ni Caleb, relax lang. Sabi niya, relax. Sabi niya, kasi itong mga tensyonado na, kasi malalaki nga. Parang, okay, fine, napakaganda ng lugar, kaya lang, yung mga nakatira doon, ewan ko, kung makakalusot tayo, parang ganito ang iniisip mo no? And then, sabi ni Caleb, sandali, relax lang kayo. Parang sabi niya, sa harapan ni Moses, nagsalita siya, sabi niya, punta na tayo doon ngayon din, sabi niya, agad-agad tayong nating sakupin o kuhanin yung lugar na yon. Sapagkat kayang-kaya natin silang talunin. Just imagine, itong isang tao na to, no, kasama sa 12, nung mag-report sila ng parang imposible. Yung mission natin parang imposible. Itong isang tao na to, ang sabi niya, hindi, kaya natin yan. Di ba parang sa basketball, minsan makita mo yung kalaban, ang lalaki. Tapos may isang kang kasama, kaya natin yan. Bilisan lang natin. Or ganitong discarding gawin natin. So may isang tumayo sa kanila na sabi na kakayanin natin yan. Okay? Ngayon, mamaya tingnan natin, ano ba yung inspirasyon nitong Caleb na ito, no? Ano ba yung nasa likod niya, no? Ano ba yung nagtutulak sa kanya? O bakit niya nasabing kayang-kaya niya? And then we will see later on. Okay. Samantala, yung 4 na kasama niya na spy, okay, remember ha? Tandaan natin yung takbo ng istorya. Si Moses, pumili ng 12, isinet niya para ispayan yung lugar ng Kanaan. At nung makabalik sila, yung 10, ganito ang sinasabi. Nagkaisa yung 10, yung majority dun sa 12. But the men that went up with him said, we be not able to go up against the people. Sabi niya, parang talagang lubog. Hindi natin kayang labanan yung mga tao doon. Napakalakas nila, mas malakas sila sa atin. And they brought up an evil report. Yung bad report ba? Galing report. Of the land which they had searched unto the children of Israel, saying, the land through which we have gone to search it is a land that eateth up the inhabitants thereof. Parang sinasabi niyang ganito. Yung mga tao doon parang kumakain ng tao. So talagang meron silang tensyon, ano? And all the people that we saw in it are men of great stature. Talagang malalaking katawan. Kung titingnan mo siguro, imagine mo, parang mga asitaw laba, no?
pusbulado, bunil palingit. Yung mga ganun kalalaking tao. Tapos ang itatapat mo kasing laki lang ni Balong, si Tonis. Parang nakaganon ka na, no? Parang ipan ka lang siguro, talo na. So ganito yung report itong mga sampu na ito, majority, no? And all the people that we saw, sabi yan talagang malalaking tao. And then 33, and there we saw the giants. Ito na, mga igamtin na raw, diba? The sons of Anak, ito yung sinasabi ng Anak, which came of the giants. Talagang laki pala nito, matangkad, malalaki. And we were in our own sight as grasshopper, and so we are in their sight. Siguro, kung kukumpara natin, sa tingin nila sa atin, parang tayong mga tipaklong. Diba? Just imagine, ano bang ginagawa ng tipaklong? Inaapak-apakan lang, diba? So, ganun ang naging reaction nitong mga to. Talagang nakaka-discourage. Samantalang si Caleb, sabi niya, kaya natin pasukin to. Kaya natin talunin sila. Ito yung report nila. And then, ano ba yung naging effect ng kanilang ni-report? Alright. So, verse 14, chapter 14 na, okay? Hindi na tayo matapos. And all the congregation lifted up their voice. Talagang nagtaasan ng mga boses at sumigaw. And the people went up that night, wept. Talagang nagmagulgul sila. Paano na ito? No? Hindi natin masasakop ito. And all the children of Israel murmured against Moses and against Aaron. Nagreklamo sila, no? Nagmurmur sila. And the whole congregation, ibig sabihin, yung buong tao na yun, no? Karamihan sa kanila, said unto them, with God that he had died in the land of Egypt, with God we had died in this wilderness. Ibig sabihin lang, ang unang istorya kasi nito, itong mga Israelite na to ay alipin sa Egypto. At si Moses ang nag-ahon sa kanila. So, sa lagay na ito, sa pagkakataon ito, naiahon na ni Moses. At papunta na sila doon sa Promised Land. At itong naging kanilang problema. Sabi niya, inalis ba tayo ng Diyos sa Egypto para patayin tayo dito? Ganun ba yung balak ng Diyos sa atin? Parang ganun, ano? And wherefore hath the Lord brought us up in this land? Dinala ba tayo niya dito para tayo ay ipapatay lang sa espada, by the sword? And yung mga asawa natin, yung mga anak natin, at sila yung magiging biktima. Ito ba yung plano ng Diyos sa atin? Were it not better for us to return to Egypt? Parang mas masarap pang bumalik na sa Egypto. And then, sabi nila sa isa't isa, gumawa tayo ng isang leader natin. At tayo babalik sa Egypto. Doon, sabi nila, kahit pa nakaalipin tayo, kahit pa alipin tayo ng paraon, ay hindi naman tayo mamamatay, no? Pinapakain naman tayo. But, kung titignan mo, parang ang Diyos na makapangyarihan sa lahat, gusto kang ilagay sa isang lugar na kung saan ay giginhawa yung buhay mo or maaalis ka unang-una sa pagkakaalipin. And then, ikaw ngayon ito ay gusto mong bumalik ulit. Parang yung kaibigan mo na, diba, nakulong, no? Nakulong sa Pilipin. Nagkaroon ka ng pamyansa. Sabi niya, ba't mo nilabas? Balik mo na lang ako sa kulungan. Parang ganun ang dating dito, no? Gusto niya bumalik sa kulungan. Sa bagay, may swimming pool naman doon. May pagawaan pa doon. Anyway, Jelima pala yan. Okay. The reaction of their leaders. So, ang leader nila, ang kinikilala nilang leader ay si Moses at si Aaron. Magkapatid po ito. At kuya si Aaron at si Moses. Actually, tatlo magkakapatid yan. Yung babae ay si Mariam. Si Mariam nga, okay. Then Moses and Aaron fell on their faces before all the assembly of the congregation of the children. Ibig sabihin, talagang nalungkot nila dun sa naging reaksyon ng mga o report ng mga tao at nalungkot sila. Bakit kaya naman hindi malulungkot? Just imagine, galing na sila doon sa experience nila nung hatiin ni Moses yung dagat. Na-experience na nila yun. At eto naman sila, parang bang walang impact yung ginawa ng Diyos na milagro doon sa paghati ng dagat. Just imagine, yung Red Sea ay mahati. Sino makakagawa niya, di ba?
after all that na ginawa ng Diyos sa kanila, kasi hinahabol sila ng mga Egyptian that time, at nasukol na sila, dagat na ito, parating naman yung kawal ng Paraon, saan sila? Susuong sila sa dagat, malulunod sila, or mag-i-stay sila doon, aabutan sila ng kawal ng Paraon, papatayin din sila. And then sabi ni Moses, umiyak sa Diyos, ano gagawin ko? Sabi niya, itaas mo yung, ano ba yung hawak mo? Tungkod ko, itaas mo. Pagtaas niyang gano'n, yung tubig sa Red Sea ay nahati sa gitna. Lumakad sila sa gitna, hanggang sa makatawid silang lahat, parating naman yung karwahe ni Paraon, at saka bumalik yung dagat at tatapunan. No? Kamakailan lamang, mga ilang taon ang nakalipas, no? May isang yung mga taga-aaral ng mga history, meron silang nakita sa ilalim ng dagat na doon sa pinagtawiran. Meron po silang nakita doon na gulong ng karwahe. So nakita niyo siguro sa Facebook, ano? So nagpapatunay lamang na itong mga pangyayari ito ay naganap sa totoong lugar. So kaya nga lugmok na lugmok si Moses at si Aaron kasi nga ano ba naman yan? After all, no? Pagkatapos na nakita niyo na yung milagro. At alam niyo ba kung anong nangyari pagkalipat nila dun sa dagat? Talunan sila sa saya, ang galing ni God, bla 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 bla, gano'n. And then nakapunta na naman sila sa mga disyerto, walang tubig, reklamo ulit sila. Ang ginawa ng Diyos sa kanila, yung bato, lumabas ang tubig. And then sa isang lugar naman, merong tubig pero mapait. Ginawa naman ng Diyos, naging drinking water. Sa gabi, pag sila'y maglalakad sa disyerto, meron silang ilaw parang poste ng ilaw, no? na nasusunog na gano'n. Pillar of fire ang tawag. Sa umaga, dahil mainit dito sa Middle East, meron naman silang ulap na sumusunod sa kanila. Kaya nga sabi niya, parang ano ba yan? Hindi niya ba nakikita yung kabutihan ng Diyos sa atin? And then, nandito na sila, almost malapit na sila doon sa pinramis ni God na kanilang pupuntahan. Eto na naman sila, nagreklamo. Alright, and then, kaya lang, out of sa 12 kapitan, or sa tinawag doon sa kanilang barangay, may dalawa doon na talagang elite. Ibig sabihin, talagang nag-stand out. Ibig sabihin, kakaiba doon sa 12. Yung unang nabanggit natin kanina, si Caleb. Ito yung nagsabing, hindi, kaya natin yan. At may kasama pa siyang isa, si Joshua. Actually, si Joshua yung leader ng 12 ito. So, ang kagandahan lang sa kanya, habang nag-report sila, ay hindi lang siya, kalmado lang. Hindi siya nag-imik. And then, nung maging tensionado na, saka ngayon nagsalita si Joshua kasama si Caleb. At ito yung sabi, verse 6 ng chapter 14. And Joshua, the son of Nun, and Caleb, the son of Jephunneh, which were of them that searched the land, kasama ng 12, pinunit nila yung kanilang mga damit. Ang sign nito, yung talagang, yung parang nakakapanghinayang. No? Parang galit sila doon sa naging reaksyon. No? Para bang yung pagbabaliwala doon sa mga naranasan nila sa Panginoon, ay nakakalungkot. So, ito yung pagpunit ng damit, sign ito. At ito yung ginagawa dito sa Middle East. Ganun niya, pag galit, pag nalungkot, frustration, pinupunit nila yung damit nila. No? Hindi ko lang alam kung hanggang ngayon ginagawa pa nila. Pero nung unang panahon, ginagawa nila ito. Sign of their frustration and pagkatismaya. And they spake unto all the company. Kinausap nila, sabi nila, yung lupa, sabi niya, na ating nadaanan at ating ginalugad, sabi niya, ay napakagandang lugar. Exceeding good land, sabi niya. And then verse 8, if the Lord delight in us, then He will bring us into this land. Kung ang Diyos ay natutuwa sa atin, ibibigay niya sa atin yung lupain na ito. Na kung saan merong saganang flowing with milk and honey. And then sabi niya, only rebel not. Huwag lang kayo mag-rebelde sa Diyos. Laban sa Diyos, sabi niya. Neither fear ye the people. O kaya matakot kayo dun sa mga tao. For they are bread for us. Parang sinasabi niya,
Pagkain lang sila sa atin. No? Paligtad. Kanina, yung 10, ang nireport nila, tayong kakainin nila. Itong dalawa naman, si Joshua at si Caleb, sabi niya, kakainin natin sila. So, ganito yung determination nila. Their defense is departed from them, and the Lord is with us, fear them not. Ito pala yung nasa likod nila. No? Ito pala yung nasa likod nila. Alam natin, sabi niya, huwag kayong matakot sa kanila. Kasama natin ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Kakainin natin sila ng buhay. Yung kanilang pananggalang, yung kanilang mga panlaban, ay umalis na sa kanila. Kumbaga yung tapang nila, yung countenance nila, ay nawala na sa kanila. At huwag kayong matakot sa kanila. Okay? So parang ito yung sinabi ng dalawa na ito. Bakit kaya nila nasabi nito? Kumbaga parang, kaya pala si Balong kanina ay gusto niyang kalabanin yung malalaki sa basketball. Ang kakampi niya pala si Michael Jordan, si Kobe Bryant, si Stephen Curry. Talaga lalabanan mo yun, di ba? What a confidence, di ba? Parang ganon, di ba? Parang itong dalawang ito, alam nila kung sino kakampi nila. Ang Diyos ng mga Diyos, ang Hari ng mga Hari, ang makapangyarihan sa lahat. May likha ng langit at ng lupa. Bakit ka nga po matatakot? No? Parang si Balong, bakit ka matatakot? Kasama mo si Michael Jordan, kasama mo si Kobe Bryant, kasama mo si Stephen Curry, sino pa ba yung si Kyrie Irving. O, saan pa pa? Di ba? Alright. Kung sa lokal naman, kasama natin si George Ke. Libra na, okay. Revelation unfold by Rahab. Okay. So ito palang sinabi nila Joshua, ni Caleb dito. Ay nagkaroon ng katuparan. Nangyari na kasi nung magkwento na si Joshua dun sa aklat ni Joshua. Medyo medyo para sa mga bago, sundan nyo lang yung kwento, ma-enjoy nyo naman. So nung si Joshua na ang naging leader nila, kasi ang nangyari, mamaya sa later na mga slides natin, makikita natin kung ano naging kapalit nung kanilang hindi pagtuloy. Yung pag-atras nila. Ano naging kapalit nun? But meanwhile, nevertheless, after a long period, natuloy pa rin sila. Pero may consequences nga yung kanilang alamin natin. Pero nung natuloy na sila, dahil namatay na si Moses, pinalitan na ni Joshua. Kasi sobrang tanda na ni Moses. At si Joshua na, yung isa sa dalawa na yon ang naging leader na ng buong Israel. So si Joshua na ang nagano. At ito yung sinabi niya, okay, before na, nung panahon na yon sa Numbers, actually yung sinabi, if the Lord delight in us, hindi nagda-doubt ito eh. Sinasabihan niya lang yung mga nagda-doubt, yung mga may alinlangan sa Diyos. Sabi niya, alam niyo kung talaga nadi-delight ang Panginoon sa atin, o ibig sabihin natutuwa ang Diyos sa atin, ay bibigay niya ito sa atin, yung lupa na ito. Kumbaga parang halimbawa sa anak mo, sino yung may mga anak na rito, yung mga may baby, taas ang kamay. Ayan. Diba, pag sinabing natutuwa tayo sa mga anak natin, yung mga regalong minimithi nila, no? Binibigay natin sa kanila. Tama? Minsan kahit lumipas, kumbaga yung sobrang pagtitipid mo, para lang maibigay mo yung gusto ng anak mo. Parang ganito yung feeling ng dalawang ito. Just imagine, ang Diyos na may likha ng langit at ng lupa, no? Siya yung ating kakampi, nasa atin. Hindi niya ibibigay ito, itong lugar na ito sa atin. And then, basahin ko itong Joshua 2:9 hanggang 11, sabi dito, ito pong si Rahab na to, para sa inyo, no? Para sa inyong kaalaman, ito po ay babae na, kumbaga sa termino natin, gamitin na natin, babaeng mababa ang lipad. Okay? Parang si Magdalena ito, okay? Nagtatrabaho sa may ermita, kung sa Pantang Manila, no? Kung sa Pampanga, sa may area. Okay? Hindi ko lang alam kung sa Iloilo, kung ano yung area nyo doon. Meron din doon, no? Angeles lang po na lahat. Okay pala, doon ka mga sa Angeles. Anyway, si Rahab ay isang babaeng ganito ang trabaho niya.
Kaya lang, nabalitaan niya yung naganap, yung paglipat ng mga Israel sa dagat, yung pagkalunod ng mga Egypto, yung Egyptian. Nung marinig na ito, pati yung buong lugar na ito, na ito yung sasakupin nila supposed to be, ay natakot silang bigla. No? Kaya nga, yung sinabi ni Joshua, nagkatotoo. Then, basahin natin. Rehab, sabi niya, and she said, sabi ni Rehab, sa mga tauhan, okay? I know that the Lord had given you the land. Buti pa itong babae na ito, sabi niya, alam ko na binigay na ng Diyos sa inyo ang lugar na ito. At yung terror, yung takot, no? Ay talagang dumapo sa amin. And that all the inhabitants of the land, aling land dito, ito yung dapat nilang sakupin. Sabi niya, at lahat ng nakatira dito sa lugar namin, ay nangahina ng sobra dahil sa inyo. For we have heard, narinig namin na yung Diyos nyo, yan o, pinatuyo niya yung tubig sa Red Sea when you came out of Egypt, and that you did unto the kings of Amorites. Tinalo nila ito sa labanan, and then on the other side, Jordan, Sihon, and Og, whom you utterly destroyed. Talagang natalo niyo ito sa labanan. And as soon as we have heard these things, no, nung dumating sa amin yung balita na ito, lahat ng puso namin talagang nadurog. At hindi na, wala nang anumang tapang na nasa amin. Wala nang anumang lakas ng loob yung mga tao rito. Dahil sa nabalitaan nila. And of you, sabi niya, because of you, for the Lord your God, He is God in heaven above and in earth beneath. Sapagkat sabi niya, yung Diyos nyo ay Diyos ng kalangitan at Diyos ng kalupaan. Kasi imagine, buti pa itong babae na ito, no, na-recognize niya yung kapangyarihan ng Diyos. Samantalang itong mga nilikas niya mula sa pagkailibin ay ito, no, parang kumbaga sa manok, inangumpete. Tama ba yan? Kumbaga sa aso, naging bahag yung buntot. Meron nga akong yung pinost na video doon sa Facebook, no? dalawang puppy, yung maliliit na, no? Tapos may isang pusan nakatali. Tahol na yung dalawang aso. Nung gumalaw yung pusa, yung puting, nagkano na yung dalawang mamaya i-share ko sa inyo para makita yung dalawa. Sino nakakita na nun? Facebook. Nagtatapang-tapangan yung dalawang aso. Okay, anyway, let's continue. Ayan na. Okay, the story continues. Balik tayo doon sa 14. But all the congregation stone them with stone. Oh. After nitong discussion na ito, yung mga tao pumulot ng mga bato. Gusto nang batuhin si Moses at saka si Aaron. Kasama na, of course, sila Joshua at Caleb. And then, sa verse 11, and the Lord said unto Moses, gaano ba katagal kung pagtitiisan o gaano nila ako ipoprovoke? Ibig sabihin parang ano yung Tagalog sa provoke? Tutuksihin, hahamukin. Hahamukin ba? Hahamunin. Okay. Susubukan. Oh. How long will it be they believe me? Hanggang kailan sila hindi maniniwala sa akin, sabi ng Diyos. For all the signs which I have shewed among them, lahat ng milagro, lahat ng kababalaghan ginawa ko, pinakita ko sa kanila. I will smite them with the pestilence. Sabi ng Diyos. Papatayin ko sila sa peste. Pestilence is peste. At aalisan ko din sila ng mana. And I will make of thee a greater nation and mightier than they. And I will make of thee a greater nation. Gagawa ko ng isang bagong nasyon mula sa iyo, sabi niya. Mula sa iyong lahi. Okay? And then, let's continue. Alright. Si Moses, no? Kasi nag-jump lang tayo kanina, no? Buhayin natin ulit si Moses, then tinuloy natin yung chapter 14. And Moses said unto the Lord, dahil parang nairita na ang Diyos dun sa kanilang naging reaksyon. Just imagine, halimbawa, araw-araw,
to share with, no? Dahil laging may bonus sa Pilipinas kunyari, no? Nagtatrabaho ko, no? Laging may bonus sa boss. And then, kaopisina niya si Balong. Araw-araw sabi niya, sagot ko na pumasahe mo. Okay? And then, tapos sabi ni Balong, baka hindi mo naman ako ipapamasahe. Araw-araw na nga kita pinapamasahe. Ngayon ko pa mag-aalanganan. No? So, sa laging aalinlangan ni ano, siyempre, ang mga katiwa-tiwa, nakakainis lang. Hindi na kita pamamasahin. Parang gano'n, di ba? Parang gano'n ang ginawa ng Diyos. And Moses said unto the Lord, then the Egyptians, sabi ni Moses, buti na lang merong Moses. Ang role ni Moses sa mga Israelite ay upang, parang siya yung abogado, Diyos, tao, Moses, namamagitan. Parang mediator. Actually, mediator talaga siya. Then the Egyptians shall hear it. Sabi niya, alam mo God, alam mo Lord, kung gagawin mo ito sa kanila, pagtatawanan ka ng mga Egyptian. Kasi tinanggal mo sila, tapos papatayin mo lang, hindi mo kaya palang ligtas. Parang gano'n lang sinabi ni Moses. Well, sabi niya, alam ko namang iano ko na lang para mabilis na lang. I-istorya ko na lang, para praise. Sabi niya, ayan sabi ko, ganito lang, sabi niya, nag-aapila ako sa iyo dun sa sobrang awa mo, sa pagmamahal mo. Patawarin mo itong mga tao ito. Paumanhinan mo na. Okay? And then, ang nangyari, dahil ino-honor o ina-acknowledge ni God si Moses, kasi siya naman ang tumawag kay Moses, nakiusap si Moses sa Diyos, sabi niya, I beseech thee, nakikiusap ako sa iyo, let the power of my Lord be great according as thou hast spoken, saying, the Lord is long-suffering. Ang Diyos ay mapagpasensya. Mahaba ang pasensya ng Diyos and of great mercy. Napakalaki ng kanyang awa. Nagpapatawad ng mga kasalanan, ng mga paglabag. And by no means clearing the guilty. Ibig sabihin, binawalan ng salin. And then, verse 19, pardon. Patawarin mo sila. Pasensyahan mo na sila. I beseech thee. Parang nagmamakaawa ako sa iyo. The iniquity of these people according unto the greatness of thy mercy and of thy, as thou forgiven these people from Egypt until even now. And then, ang kagandahan doon, nakinig ang Diyos kay Moses. So verse 20. And the Lord said, I have pardoned according to thy word. Wow. So, lakas pala ng impluensya ni Moses. No? Kumbaga parang patawarin mo na sila. Di ba ano ka naman, merciful ka naman, mahaba ang pasensya mo. Tsaka, nung unang nasa Egypto sila, pinatawad mo naman na sila eh. Kasi kung parurusahan mo yan, parang ganito sinasabi ni Moses, kasi kung parurusahan mo yan, ay tatawanan ka lang ng mga Egypto kasi niligtas mo yan, tapos hindi mo pala kayang tapusin nung inumpisahan mo. Ay, nung mangyayari, di mapapahiya yung pangalan mo. Di ba? Kaya nga may tayong kasabihan, for Christ's sake. Ibig sabihin, alang-alang kay Kristo, no, ginagawa mo yung bagay nito. So parang ganito yung sinabi niya, no, pinatawad ng Diyos dahil doon sa pakiusap ni Moses. Kaya lang sabi ng Diyos sa verse 21, habang ako'y nabubuhay, sabi ng Diyos. Wow. Ibig sabihin nito for eternity kasi hindi naman namamatay ang Diyos. As long as I live, all the earth shall be filled with the glory of the Lord, because all these men which have seen my glory and my miracles, which I did in Egypt and in the wilderness, and have tempted me now these 10 times, and have not hearkened to my voice, surely they shall not see the land which I swear unto their fathers, neither shall any of them that provoke me see it. Nakarami po aking tubig. Okay. So walang makakapasok sa kanila. Ito yung naging consequences. Pagamat nakita mo yung kabutihan ng Diyos, nasaksihan mo, tapos nandito ka pa, hindi ka pa rin maniwala sa Kanya, sabi niya, hindi ka makakapasok dun sa promise na. Promise. Kaya nga, kung kilala niyo si Job,
isa sa kanyang mga hinaing nung siya'y subukin ni Satanas, no? Si Job kasi ay nagkaroon ng kasakitan, namatay yung asawa, yung mga anak, no? Ang daming dilubyo nito, no? Basahin niyo ito, maganda rin ito. And then sa kanyang isang pagkakataon, nagbuntong hininga siya, sabi niya, I need someone to mediate between God and me as a person mediates between friends. Kailangan ko yung ikapamagitan. Sabi niya, no, nahihinga ni Job ito. And then, to continue the story, nilagyan ko ng heading, choose your words wisely. Bakit? Sabi kasi dito sa Numbers 14:3, sabi niya, and wherefore hath the Lord, ito yung sabi ng mga hindi naniwala doon sa yung mga 10 na impluwensya, anong 10 nag-report na mali. And then sabi ng mga hindi naniwala, and wherefore hath the Lord brought us unto this land to fall by the sword, that our wives and our children should be prey. Maging biktima lamang ba o biktima na ang ating mga asawa, ang ating mga anak? And then sa verse 26, sabi ng Diyos, and the Lord spake unto Moses and unto them, saying, how long shall I bear with this evil congregation that murmur against me? I have heard your murmurings. Narinig ko yung inyong mga bulong-bulungan, yung reklamo of the children of Israel, which they murmur against me. Say unto them, sabi ng Diyos, habang ako'y nabubuhay, sabi ng Diyos. Kung ano yung sinabi niyo, yan ang mangyayari sa inyo. Wow. Just pause for a while. Pag-isipan natin kung ano yung nirereklamo nyo, yung sinasabi nyo mangyayari, ito yung mangyayari sa inyo. Kaya nga sabi ko, choose your words wisely. No? Pag-ingatan natin kung ano yung lumalabas. Pag pumunta tayo doon, baka ma-accident tayo. Iwasan natin yung minsan, sabi sa Biblia, ang kapangyarihan ng kamatayan at ng buhay nasa dila ng tao. Subukan nyo ito. Subukan yung, actually, hindi. Ito isang pagsusuri ng siyensya. No? Nagkaroon sila ng dalawang halaman. Parehong halaman na malusog. Yung isa, laging sinasabi, ay, ang ganda-ganda ng halaman. Di ba? Isa sa mga flowers, plant, tinitin na ng halaman, kinakausap yung halaman, di ba? Sabi niya, ang ganda-ganda ng halaman na ito. Yung isa naman, ang pangit ng halaman na ito. Mamatay na ito. Sa loob ng 2 o 3 linggo, gano'n ang lagi naririnig itong halaman na ito. Yung isa naman, laging papuri at saka magagandang bago. Lalong gumaganda yung halaman. Ito naman, hindi rin nalalanta. So, ibig sabihin doon, may kapangyarihan. Diba? Kapangyarihan yung ating Kaya nga pag laging naririnig sa atin na ang bobo-bobo mo, diba? Nag-i-start mo paniwalaan yun, and then hindi na magpa-function yung mind mo. No? Nagkakaroon yun ng katuparan dahil yung kapangyarihan nga ng buhay at kamatayan ay nasa dila ng tao. Diba? Kasubukan nyo na ba yun? Okay. Huwag nyo na munang subukan huwag nyo subukan yung mga maling panalita, no? Yung negatibo, no? Sabihin nyo yung positive. Subukan nyo sa positibo. Diba? Kaya nga minsan, pagbangon mo, ay, parang tinatamad ako ngayon. Talagang tinatamad ka. Pero pag sinabi mo, hindi. Kailangan natin mag-exercise. Alright. Let's move on. Okay, si Caleb. Tandaan nyo si Caleb, no? Isa ito sa mga matipuno. No? And Caleb still the people. Ito yung nangyari. Pinalikan ko lang yung verse 30. Sabi niya, relax lang kayo. Kaya natin yung lugar na yan. Mapapasok natin yan. Makukuha natin yan. And then sa verse 24 ng chapter 14, after ng lahat, sabi ng Diyos, after niya sabihin na wala makakapasok sa inyo maliban si Joshua at saka si Caleb, yung kanilang pamilya, yung dalawang yan. Sabi niya, but my servant Caleb, because he had another spirit with him, and had followed me fully, him will I bring into the land whereinto he went, and his seed shall possess it. Okay. Anong ibig sabihin dyan? Itong si Caleb na ito, sabi niya, dahil meron siyang fighting spirit, meron siyang kakaibang spirito, determinasyon, sabi niya,
papasok yan. Dahil sinusunod niya ako ng buong buo. And then sabi niya, dadalhin ko siya doon sa lugar na sinabi niyang akin ito. Ano yung lugar na, alam mo, nung pumasok si Caleb at i-search niya yung lugar, meron siyang nakitang lugar na nagustuhan. Ang sabi niya, ito yung mamanahin ko sa Diyos. Okay? Nung panahon pa lang na ini-spy nila, nagsalita na siya. Sabi ni Caleb, dito ako. Para bang pagkalimbawa rito, di ba? Nung itong bahay na to, nung bago kami lipat, nung pagkakita namin, itong parko to. Parang ganon. Hindi pa kami nakakalipat, tinitignan pa lang namin. And then, ito yung kwarto namin. Ito yung sa inyo. Ito yung sa inyo. So, ganun ang picture ni Caleb. Nung makapasok siya doon sa lugar na yon, ang sabi niya, dito ako. Ito ang aking kukunin pag nasakop na namin ito. And then, anong nangyari? So, nung si Joshua na ang nangunguna, at nasakop na nila yung lugar na yon, sabi ni Joshua sa kanya, and Joshua blessed him, si Caleb, and gave unto Caleb the son of Jephunneh, Hebron, for an inheritance. Hebron therefore became an inheritance of Caleb, the son of Jephunneh, the Kenizzite, unto this day, because that he wholly followed the Lord God is Israel. Alam nyo kung ano yung lugar ng Hebron yan? Dito nila pinutol yung ubas ng mga malalaki. Dito yung lugar nito, yung Hebron. Nung makita niya na yung mga bunga ng ubas kalalaki na gano'n at dalawang kataong papasan sa isang bugtos lang, sabi niya, akin dito. Kaya lang, medyo na-frustrate siya nung pag-report na sila, yung 10, laban doon sa pagsakop, silang dalawa lang ni Joshua. Pero, nung mangyari yon, dahil majority, nasunod yung majority, hindi nila sinakop. Kaya lang, naging consequence nila, ay ito, sabi niya, so, yung hindi pagbibigay ng atensyon sa mga sinasabi ng Diyos, ay nagpapahaba sa proseso. Halimbawa, sa pagkuha mo ng lisensya, pag hindi mo pinakinggan yung instruction, humahaba ang proseso, di ba? Uy, wala ka palang to buy the picture. Pero kung pinakinggan mo nung una, naisabit mo kagad yung mga requirements. Ganon din sa salita ng Diyos. Tingnan natin, sa 13 verse 1, ito ang kauna-una ang sinabi ng Diyos bago ipadala yung 12. And the Lord spake unto Moses, saying, send thou men that they may search the land Canaan. Ito yung kauna-unahan. Kung pakikita nyo rito, dapat hindi na sila magkakaroon ng agam-agam. Sabi ng Diyos na hindi marunong magsinungaling, sabi niya, search the land of Canaan, which I give unto the children. Ibibigay ko sa inyo ito. Ibig sabihin nito, kung talaga mapagmatsyag ka, yung lugar na yan sa inyo na. Kahit hindi pa kayo nakakalipat, dahil sinabi ng Diyos na makapangyarihan sa lahat, umati ng dagat, no? Nagsugpo ng maraming tao. Sabi niya, ibibigay ko sa inyo. At yun nakita ni Caleb. Para sa akin, yun ay napakinggan ni Caleb. And then dito sa Numbers 14, chapter 4-34, pero dahil hindi sila nagkaroon ng obserbasyon, hindi sila nagkinig doon sa sinabi ng Diyos na ibibigay ko sa inyo ito, at ang nangyari sa kanila, ito yung naging consequences. And the number of the days in which you search the land, sabi ng Diyos, even 40 days, 40 days nila tinalugad, each day for a year shall you bear your iniquities, even 40 years, and you shall know my breach of promise. Alam niyo ang nangyari? Kasi ang sinabi ng Diyos, yung pamilya ng 10 at saka yung sumama sa kanila, hindi kayo makakapunta. Yung mga anak niyo lang ang makakapunta. So it takes them 40 years para lahat yun ay pumanaw. At nangyari nga, 40 years pumanaw yung mga magulang, yung mga magulang ng mga kabataan. So ang natira lang kabataan. Samantalang yung anak, pamilya ni Caleb at ni Joshua ay nagtuloy-tuloy sila. So 40 years na dapat sana nasakop na nila kung naging ang attitude nila ay katulad ni Caleb at ni Joshua. Hindi na dapat nag-take ng 40 years more na nagpaikot-ikot ulit sila sa disyerto. Dapat nasakop na nila yon. Kung
nag-pay attention lang sila doon sa sinabi ng Diyos. Sabi niya, bibigay ko sa inyo yan. Sakupin ninyo. Diba? Bakit, bakit, bakit ba kailangan natin mag-pay attention? Sino ba yung nagsasabi? Ang Diyos na makapangyarihan. So, napaka-importante nun. Kung ang nagsabi ay Diyos na makapangyarihan sa lahat, na sinabi niya sa iyo na ililigtas kita. Wow. Ang Diyos na hindi marunong magsinunod. Relax ka lang. Dahil ililigtas ka niya. And then, yung panalangin ni Job, inaasam niya ay nangyari po sa kapanahunan natin. O kapanahunan, no? 2,000 years ago. Naging mediator ang ating Panginoong Jesucristo. And I want you to listen carefully dito dahil isi-share ko sa inyo kung ano yung role ni Jesus Christ sa buhay ng isang Kristiyano. Ang mensaheng ito ay ibibigay ko sa inyo upang ang Kristiyano ay maging Kristiyano. Kristiyano maging Kristiyano? Paano nangyari yun? Kristiyano na nga eh. Hindi po lahat ng nagsasabing sila ay Kristiyano ay Kristiyano. Kasi ang ibig sabihin ng Kristiyano ay tagasunod ng Kristo. Yes, pwede mong sabihin na ako'y Kristiyano dahil hindi Muhammad ang pangalan mo, hindi Krishna ang pangalan mo. Pero kung hindi ka tagasunod ni Kristo, malaya ang tawagin mo sarili mong Kristiyano, pero sa totoong pagkakakilanlan, no, ayon sa salita ng Diyos, ikaw ay maaaring Kristiyano sa salita, pero hindi ka Kristiyano sa puso, sa isip at sa gawa. Kaya nga yung mensaheng ito ay ginagawang Kristiyano yung mga Kristiyano. Ibig sabihin, ganun pala. Ganun pala kung paano maging Kristiyano. Ibig sabihin, i-establish lang natin yung ating pagiging Kristiyano. Meron bang Muslim dito? Wala. Alright. Malinaw, no? Kasi yung mensaheng ito, hindi lang naman para sa Kristiyano, pwede rin sa Muslim. Kaya lang, hindi tayo magkano doon. May mga ibang tinatapik ang Diyos para magsalita sa ito ngayon. Alright, 1 Timothy chapter 2, sulat ni San Pablo kay Timoteo, there is one God and one mediator between God and men, the man Jesus Christ. Naalala niyo si Moses? Nakikipag-usap sa Diyos, namamagitan sa mga tao at sa community. And then, nung dumating si Jesus Christ, sabi sa Biblia, higit si Jesus kay Moses. Bakit? Sabi sa Hebreo 12:24, and to Jesus, the mediator of the new covenant, and to the blood sprinkling that speaketh better things than of Abel. Bakit siya nagsasalita ng mas maiging bagay o better things? Kung kilala niyo si Abel, ito yung mga anak ni Adan, si Abel at saka si Cain. Si Abel kasi, pinatay siya ni Cain. Okay? Dahil nainggit. So, yung dugo ni Abel, ngayon, na tumagas sa lupa, sumisigaw yun. Anong sinisigaw niya? Paghiganti. Dapat siyang may paghiganti. Yung dugo niya, sumisigaw ng judgment. Paghigantihan siya. And then, bakit sinabing si Kristo, nagsasalita yung kanyang dugo ng better things than of Abel? Kasi yung dugo ni Kristo, ang sinisigaw niya, patawarin mo sila. Hindi nila alam mo kailan mo. See? Better things. Yung kay Abel, ipaghiganti mo ako. Kailangan ko ng justisya. Jesus Christ, yung dugo sinisigaw niya, Ama ko, patawarin mo sila. Dahil hindi nila alam mo kailan. So it is a better covenant. We know that God established a new covenant. Okay? Sa Biblia po, may dalawang klase ng covenant. Ibig sabihin lang ng covenant, tipan. Okay? Parang yung marriage covenant natin, no? Si Cheryl wala pang asawa. Pag nag-asawa na, magkakaroon ka ng marriage covenant, yung kontrata nyo. So, yung kontrata nyo, pinipirmahan yung dalawa, okay, death do you part. Inano na kita para pag-uwi mo, alam mo yung gagawin. Okay? Ang Diyos gumawa ng dalawang covenant o kontrata. Yung unang kontrata, ganito ang gagawin mo. No? Kailangan mo magsumikap, magpakabuti, gawin ang lahat-lahat, i-bless kita.
Ganun, ganun. Pero pag pumalya ka, I'm sorry, para bang ang mukha ng Diyos ay tatalikod. Okay? Dahil naging masama ka, naging ganitong pinaggagawa mo, sorry, hindi tayo pati. Okay? Ngayong New Covenant, ngayong bagong covenant, sa dugo ni Hesus Kristo, ganito ang ginawa. More excellent, sabi ng Biblia. Hebrews chapter 8 verse 6. But now hath he obtained a more excellent ministry. By now much also he is the mediator of a better covenant. Mediator, remember, mediator Jesus Christ, which has established upon better promises. For if the first covenant had been faultless, kung yung unang kontrata ay walang mali, hindi nakakailanganin yung bago o yung pangalawa. Kasi yung unang kontrata, naghahanap ng mali. Okay? Behold, sabi niya, look, tingnan nyo, ngayong araw na ito, the days come, said the Lord, when I will make a new covenant with the house of Israel and with the house of Judah. Gagawa ko ng bago. At ito yung binigyan katuparan ni Jesus Kristo, yung bagong kontrata. Ano ba yung nakapaloob sa bagong kontrata? Okay, tingnan natin. Kabahagi ng bagong kontrata na ito ay ito. Ang sabi sa Ezekiel, Propeta Ezekiel 11:19, at bibigyan ko sila ng isang puso, ilalagay ko yung bagong espiritu sa kanila, no? Sa kaiguturan nila, at aalisin ko yung pusong bato mula sa kanilang mga laman, at bibigyan ko sila ng pusong laman. Alam niyo ba yung pusong bato? Pag sinabi yung pusong bato nung pumapasok sa isip natin, walang pakialam, sarili, di ba? Walang iniintindi. Pusong bato nga eh. Di ba? Kaya delikado yun kapag nagkaroon ka ng kaibigan na pusong bato. Di ba? Okay? So sabi ng Diyos, aalisin ko yung puso na yon, papalitan ko ng bagong puso na laman, na tumitibok. Yung bang nakakaramdam? Yung bang pagka, alam mo, yung kaibigan mo, kakwarto mo ay namang problema, no? Ay nararamdaman mo yun. Nakaka-relate ka. And then, naitatanong mo, ano bang may tutulong mo? Yun ang may pusong laman. Yung may nararamdaman. That they may walk in my statutes. Yun. So, yung bibigay na parang puso ng Diyos, makakalakad siya sa kagustuhan ng Diyos. At kanyang, He will keep my ordinance and do them. And they shall be my people and I will be their God. Sa bagong covenant na dala-dala ng Panginoong Jesucristo sa kanyang dugo, na sumisigaw ng kapatawaran para sa bawat isa, kasama rito, no, yung pag-aalis ng pusong bato at paglalagay ng pusong nakakaramdam ng pagmamahal sa kapwa. Ito yung sinasabi. Alright. Ano ba yung pinag-uusapan natin pusong bato na yan? Alam nyo ba si Caleb, yung bida natin kanina? God causes us to be Caleb. Alam nyo ba, ginawa ng Diyos na maging katulad tayo ni Caleb. Si Caleb na bagamat kahigante yung mga kalaban, sige, kaya natin yan. Okay? Kahit gaano kalaki problema, pag may pusong Caleb ka, haharapin at haharapin mo. Ayun nyo ba nun? Na kahit nakikita mo, parang wala kang nakikitang pag-asa o walang paraan. Susuungin mo yon, meron kang kapayapaan dahil may puso kang Caleb. Sino ba yung nasa likod nitong si Caleb nito? Hindi pa yung Diyos na makapangyarihan sa lahat. At yan ang pusong gustong ilagay ng Diyos. Bakit ko sinabing pusong Caleb? Ano ba ang ibig sabihin ng pangalan ni Caleb? Ito po, no? Sa pangalan po kasi ng mga Israelita, may ibig sabihin yung pangalan. Kaya nga kanina si Moses, yung word na Moses, hinango sa tubig. Okay? Halimbawa, si Isaac, ang ibig sabihin niya, God, laughter. Kasi, tumawa yung nanay niya nung sabihin ng Diyos na magbubuntis ka sa edad na 80 plus. Napagiti yung nanay niya. Oh, tuyong-tuyo na, magbubuntis ba? Sabi niya, tatawagin mo siyang Isaac o laughter dahil tumawa ka. Nanganak na siya. Okay, ang ibig sabihin ng pangalan ni Caleb, sa maraming search engine, maano nyo, dog. Pero hindi po yan, no?
makakasisearch nyo sa website, dog ang nakalabas. Kasi yung word na Caleb yan, medyo, medyo compound. However, a simple look in Hebrew, pag Hebrew ang tinignan mo, yung word na dog, ang ibig sabihin ay Caleb, parang C, hindi siya A. Not Caleb. Oh no, the first vowel is different. Caleb is actually a compound word in Hebrew, something that is quite common in ancient Hebrew. Ibig sabihin, call, o yung Kof plus Lamed, mga mga letters ng Hebrew. Call means all o whole. Led, Lamed at Bet, ibig sabihin heart. Pag pinasa mo yung Caleb, ang ibig sabihin niya Caleb, as pronounced in Hebrew, actually means full-hearted. O, ang ganda ng pangalan, no? So, kaya pag nagkaanak kami ng misis ko na lalaki, Caleb ang pangalan. Caleb Rami. Okay. Full-hearted ang ibig sabihin niya. Kaya ko po sinabing, kaya sinabi ko pong binibigyan tayo ng puso na katulad ng puso ni Caleb. Because the meaning of Caleb is full-hearted. Tignan nyo naman, hindi siya dalawang isip, di ba? Hindi niya sinabing, lalaki nga nila. Baka di na natin kakayanin yan. Hindi siya nag-shaken or natakot. Talagang buo yung puso niya. Sabi niya, kaya natin yan. Di ba? So gusto niyo ba ng ganyang puso? Katulad ni Caleb? Well, actually, available po yan sa atin. At dyan po tayo magwawakas sa conclusion. Kasama sa bagong tipan na binigay ni Jesucristo ang ating Panginoon. Jeremias, Propeta Jeremias, 24 verse 6, sabi niya, "For I will set mine eyes upon them for good, and I will bring them again to this land." Kasi nga, after that, nagpakalat-kalat sila, pero babalik ko sa ninyo. "I will build them, tatayo ko sila, and not pull them down, and I will plant them and not pluck them up." Hindi sila buburutin. "And I will give them an heart to know me." Bibigyan tayo ng puso para makilala natin ang Diyos. "That I am the Lord, and they shall be my people, and I will be their God, for they shall return to me with their Caleb, full heart." Ang gagawin pala ng Diyos, yung pusong ilalagay niya sa atin na ito, no? Ito yung puso na matututunan na natin na may kumpiyansa sa Diyos, hindi sa sarili natin. Katulad na lamang po, no? Dito na tayo magwawakas. Ano pa ba? Ayan. Before we end up. So, mission accomplished. Possess the promised land. So, who is in charge? Si Caleb ba? Hindi. Caleb knew God. Ibig sabihin, kilala niya ang Diyos. Ang Diyos ang in charge of bringing us into the promised land. Ang Diyos ang mag-aano sa atin doon, magdadala doon. Ano bang promised land natin ngayon? Di ba yung langit? At ang opposite o yung kakibat ng langit, kung hindi ka mapupunta doon ay impyerno. Now, sino ba itong Diyos na sinasampalatayan natin? Ito yung Diyos na hindi siya tao. Hindi siya katulad ng tao na siya magsisinungaling o ang anak ng tao. Pag sinabing anak ng tao sa Biblia, tutukoy po ito sa Panginoong Jesucristo. O ang anak ng tao na siya ay magbabago ng isip. Na sinabi niya na hindi niya gagawin ito? Na meron ba siya sinabi na hindi niya ito shall he not make it good? Ibig sabihin, meron ba siyang ipinangako na hindi niya tinupad? Wow, ano ba yung pangako ng Panginoong Jesucristo? Well, ganito lang po. Para sa inyo mga kaibigan, yung mga bagong yung first time niyo mo makaparinig na ganito? Ha? First time? Okay. Pero hindi naman siguro kayo baguhan na marinig yung salitang born again. Okay. So, mga born again po kami. Ang born again po ay hindi religion. Ito po ay katulad nung pinanganak ka ng nanay mo. Hindi experience ito.
Actually, ang may sabi nito ay ang Panginoong Jesucristo mismo. Kung pwede yung may lista yung mga sitas o versikulo sa Bible na galing sa bibig mismo ng Panginoon sa aklat ni San Juan, sabi niya, John chapter 3 verse 3, maliban na ang isang tao ay may panganak na muli, except a man be born again. Hindi niya sinabing, maliban ang tao ay mag-born again. Iba kasi yun, di ba? Sabi niya, maliban ng isang tao ay ma-born again. Malaking kaiban po yun. Yung mag-born again, papasok ka. Yung ma-born again, experience siya. Kumbaga parang, I think nakukuha nyo na yung ibig sabihin. Nagkukulang ako sa mga example, pero I pray to God na makuha nyo. It is an experience na hindi kagagawa ng tao, kagagawa ng Diyos ito. Katulad ng pagpapalit ng puso kanina. Pwede ba natin palitan ang puso natin? No? Tanging Diyos na ang makakapaggawa nun, makakapalit. Ngayon, ito po ang mabuting balita ng kaligtasan sa ating Panginoon Jesucristo, na siya ang naging tagapamagitan katulad ni Moses. Na kapag tayo may mga pagkukulang, sinasabi ng Panginoong Jesucristo bilang tagapamagitan o mediator, Ama, sa akin siya. Paano nangyari yun? Sino dito yung makakapagsabi na sila ay isang mabuting tao? Kasang naman. Lahat kayo, hindi kayo mabuti. O sige, wag mo na yung tanong na yun. Sino sa tingin nyo ay yung mga pupunta sa langit? Okay, sabihin ko option. Mabuting tao o masamang tao? Ha? Siyempre, mabuting tao, di ba? Kaya ako tinanong ko sa inyo, sino yung mabuting tao? Well, ganito na lang. Paano natin? Katulad ng ginawa natin kina si Erwin. Halimbawa, sa bilang ng 10, no? Sa 10, sino yung naka-perfect 10? Okay, wala. 9. 8. 7. 6. Wala kasalanan lang. Actually, totoo po yun. Wika ng Bible, lahat ay nagkasala at walang nakaabot sa kalulatan ng Diyos. So, kung inaamin natin na tayo ay nagkasala, kung bibigyan tayo ng hustisya ng Diyos na banal, na makatarungan, bilang makasalanan, o bilang nagkasala, saan niya tayo dadalhin? Sa promised land na langit? O dun sa opposite land na may kaparusahan? Saan tayo dadalhin? Isang Diyos na makatarungan. Well, kami, nung tinanong kami yan, dahil pinakinggan namin yung konsensya namin, wala kaming hindi namin pwedeng pagtakpan eh. Kasi konsensya ang sasagot. At alam naman ang konsensya namin. Kaya ang sinigaw ng konsensya namin ay, of course, dadaling kami sa kaparusahan. Sapagkat ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. At lahat ng tao ay nagkasala at lahat ay nahatulan na patungo sa kaparusahan ng kamatayan. Ngunit gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa atin. Diba kayo nakita natin how sinabi ni Moses, ikaw ay long suffering. Ibig sabihin yung napakahabaan, Lord, ng pasensya mo. Napakamahabagin mo. Dahil siya ay Diyos ng pag-ibig at pagmamahal. Gumawa ang Diyos ng paraan upang ang tao na katulad natin na nagkasala ay hindi mapahamak kundi mapunta doon sa promise niya. Alam niyo ba kung anong ginawa niya? May idea kayo? Sila Sir, alam mo nila yan. Anong ginawa ng Diyos para hindi tayo mapunta doon sa kaliwa at papunta tayo sa kanan?
Si Jesus Christ. Si Jesus Christ ang ibinigay. Sabi nga sa Biblia, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kanyang ibinigay ang kanyang bugtong na anak. Sino man sa kanya'y sumampalataya ay maliligtas. Hindi siya mapapahamak, hindi siya mahahatulan. Ang kanyang mga kasalanan ay binayaran ng kanyang kamatayan. Ang kanyang pangalan ay hindi buburahin sa aklat ng buhay. Ibig sabihin nun, pag tayo ay binawian na ng buhay dito sa lupang ito, tayo ay tungtungo doon sa promised land. Diba? Yun yung mabuting balita na pinapaliwanag namin upang yung mga Kristiyano ay maging Kristiyano talaga. Tagasunod ni Kristo, ibig sabihin. So, parang ganito lang. Sino ulit yung may anak dito? Okay. Siyempre, minsan ilan na anak mo, Brad? 5. Ikaw, bro? Ay, ikaw pala. 2. Dad? 4. Si isa. O, siya na lang, dahil sa iyong anak niya. Kasi bugtong na anak yung example natin. Example lang, huwag ka lang open. Babae, lalaki? Ilang taon? 7 years old. Okay, halimbawa, tayong lahat dito, nagkaroon tayo ng nakakamatay na karamdaman. Sa dugo ang problema. Ngayon, ang kaisa-isang paraan upang tayo ay maisalba, yung dugo ng anak mo. Yung dugo ng anak mo kakailanganin, at yung dugo na yon, i-inject lahat sa ano yun, para kami maligtas. Kasama ka. Hindi kasama. Kami lang. And then, tinanong ka ngayon, willing ka bang ibigay ang anak mo para dito sa mga tao na to? And then pumayag ka dahil isa kang taong mapagmahal sa kapwa. Mahal mo yung mga tao. Pumayag ka. So ang ginawa, inuhanan ng dugo yung anak mo at sinabi nila sa iyo, ikamamatay ito ng anak mo. Pero nevertheless, dahil sobrang concern mo sa amin, binigay mo pa. So, nung makuha na ng dugo, nakita mo anak mo, unti-unting hindi ang lahat ng ganun. Hanggang sa bago, wala kita naman. Samantalang kami ay magligtas. And then, nung ipakilala namin, may nagpakilala, alam niyo ba, kaya kayo nabuhay ngayon? Dahil sa anak ko. Kaya kayo humihinga, kaya kayo nagkakapagtrabaho dahil sa anak ko. At may ilan sa atin na, hindi naman ako maniwala dyan. Basta ako, nabuhay ako dahil sa sarili ko. Anong magiging feeling mo doon sa tao? Walang utang na loob. Diba? After all, ibigay mo yung gusto mo para mailigtas sila. Hindi nila i-acknowledge man lang na nagpasalamat sa iyo. Hindi man lang sila lumapit sa iyo na ano bang may paglilingkod namin sa iyo. Ganun ang ginawa ng Diyos Ama sa atin. Binigay niya yung kanyang bugtong na anak upang magkaroon tayo ng buhay. Yung sarili niyang buhay, ipinaya niya na tayo naman napatay sa mga kasalanan natin upang tayo mabuhay. Ito ngayon ang tanong. Katulad nung, ano ba yung sinabi mo kanina na gagawin mo dun sa mga, di ba ako, hindi kita pinansin, samantalang ito ako, ang lakas-lakas ko dahil nabuhay ako sa, pero ayaw, hindi ko i-acknowledge yung alam mo. Anong gagawin mo sa akin? Yung totoo lang. Yung mararamdaman mo. Huwag na. Talagang titirisin. Kung anak ko yun, Brad, titirisan ko kayo hanggang sa iiwain ko kayo ng tino-tino. Buburan ko kayo ng asin, ng kalamansi, lahat yun, para maramdaman ninyo kung anong nangyari sa anak ko. Ganun din ang mangyayari sa mga huling panahon, dun sa mga taong nagbaliwala sa Panginoong Kristo. Dahil bugtong na anak ng Diyos Ama. Okay, last na lang. Para malibusan natin maintindihan. Para na sa gano'n, hindi man kayo bumalik, okay na.
Kasi, absuelto na kami sa ano sa inyo, sa responsibilidad. Kasi kami, sa atin kasi, bilang mga Kristiyano, may responsibility tayong ipagsabi itong nakuha natin. Di ba? Parang bang sa disyerto, nadidrain na tayo, no? Na-dehydrate dahil walang tubig. Nakakita ako ng tubig. Hindi ko pinagsabi. Di ba? Parang ano sasabihin niya sa akin? Damot ko naman, no? Makasarili. So, ang ginawa ko, para makatulong din sa inyo, ay sinyer ko yung tubig. Ganun din. Sabi nga ni Jesus, ako ang tubig ng buhay. Kaya sinishare natin yung tubig ng buhay. So, yung last na lang. Sino nakapanood na ng Train to Busan? Wala? Bago ba yan? Ano ba? Bukas. Hindi wala. Pero maganda, di ba? Okay. Hindi. Para lang maging paano yung ano. May isang istorya kasi, no? Nakasulat din. Okay. O, anak naman ni Edgar ang gamitin natin. Si Edgar, ang storyang ito, parang nangyari ito somewhere in Europe. And then, kaya ko nasabi yung train kasi related to sa train. At dito tayo magtatapos. Merong isang operator sa train. Alam nyo naman, di ba, yung sa may tulay, sa may tubig. Para makadaan yung barko, tataas yung release, bubuksan. At kapag nakadaan na, dadaan yung train, bababa naman yung ano. At yun ay pinapaandar ng makina na may mga malalaking gear, di ba? Parang yung relo maliliit lang, pero yung lalaki kaya lalaki. One day, magre-report yung tatay, si Edgar, sa trabaho niya. Ang hindi niya alam, sumunod yung anak niya. Okay? And then, sinama niya yung anak niya. And then, habang wala pang oras, sinahayaan niya lang maglaro-laro sa labas. Ingat ka lang anak, ha? Mahal na mahal ni Edgar ito, eh. Eto na ngayon, no? Dadaan na yung barko. Angat. Tapos di, ayun na, bababa ng gano'n, no? Pababaan na. Samantalang, habang pababa na siya, okay? Parating na yung tren, okay? Napansin ni Edgar, wala yung anak niya. Tinawag niya. Ano ba pangalan ng yung pinakabunso? Bisaya. Oh, Bisaya, nasan ka na? Maya-maya pala, nakita niya, nandun naglalaro dun sa may mga gear. Okay? Eto na ngayon, sabi niya, paraan na yung tren, ang daming nakasakay tayo. Okay? Sa tren. And then, eto na. Kung ibababa niya, madudurog yung anak niya. Kasi naglalaro dun sa may mga gear, eh. Pag binaba niya yung bridge, madudurog at magkalulusaw-lusaw yun. Yun yung ini-imagine niya. Kung hindi niya naman ibababa, tayong lahat mamamatay na nakasakay sa tren. Ang nangyari, nag-decide ngayon si Edgar, sinakripisyo niya. So, kung malapit na, pikit mata siyang pinindot yung button at unti-unti nang nagano yung gear. Una ang paa ng anak, sunod-sunod na. And then nakababa na yung ano. Nakataan tayo ng nagawin. Alam niyo ba tayo yung nasa tren na yun? Supposed to be, ma-aksidente na tayo, mapapahamak. Pero sinakripisyo ng Diyos Ama, ang kanyang bugtong na anak, para may salvation. Ngayon, pag malaman natin na anak ni Edgar pala yung nag-crash doon, at hindi man lang natin siya pinasalamatan, hindi man lang natin siya binigyan ng parangal, hindi man lang tayo nagbigay ng kung ano man yung sa akin. Anong mararamdaman ni Edgar? Walang utang na loob ng mga tao na ito. Siguro kung mayroong machine ganito, raratratin tayo, no? Nakaligtas nga kayo sa tren, ito naman, walang utang na loob. Minsan ganun ang tao, no? May nagbigay ang Diyos Ama, ang Panginoong Jesucristo, itong na anak para sa atin, para mailigtas tayo, madala tayo doon sa promise land, at hindi natin ina-acknowledge. I think
No? I suggest, pag-isipan niyo ito mga kapatid. Sapagkat ang sinabi sa Biblia, ang sino man sa kanya, sa bugtong na anak ay manampalataya, ay hindi mapapahamak, hindi mahahatulan, magkakaroon siya ng buhay ng lahat. Subalit doon sa mga hindi nag-acknowledge, nag-receive, nag-accept sa kanya, ang puot ng Diyos ay nananatili doon sa tao. Wow. So tayo ngayon ang pipili. Gusto mong manatili sa puot ng Diyos dahil ikaw ay iyong kasalanan? O gusto mong makalaya ang dahil sa kamatayan ni Kristo ay binayaran ang kasalanan natin? Sa mata ng Diyos, wala kang kasalanan sapagkat lahat ng kasalanan mo ay pinasan ni Kristo sa krus. At yung kasalanan mo na yon ay naging kabayaran mo. Yung kamatayan ng Panginoon, naging kabayaran ng kasalanan mo. Parang ganito lang. Pumatay tayo ng tao, si Jesus ang nagbayad ng piyansa. Kaya tayo malaya. So pag-isipan nyo ngayon, tayo ba ngayon ay maniniwala? Paano ba maniwala sa Panginoon? Yan ang tanong natin. Para makamtan ko yung kapatawaran. Kasi sabi niya, sa lahat ng naniwala, sila ay pinatawad, sila ay nagkaroon ng karapatang maging anak ng Diyos, at tatawag sila sa Diyos Ama ng Ama ko. Pag ginawa nyo kasi maniwala kayo sa Panginoon, maniwala kayo sa kamatayan ng Panginoong Kristo, ang mangyayari ay isisilang kayo sa Espiritu. Ito yung kapanganakang muli or born again Christian. And then, ang mangyayari, magiging magkakapatid tayo. Iisang ama, iba-iba nga ang ina at ama sa laman, pero iisang ama natin. Kaya isa tayong pamilya. So, paano nga ba maniwala? Kasi may mga taong nagsasabi, naniniwala naman ako sa Panginoon sa Kristo. Yan ang sasabihin nila. Sabihin ng karamihan. Okay, eto na lang. Ganito po ang paniniwala sa sinasabi sa Biblia. Sino dito ang nakakita na ng elevator? Tayo siguro, no? Okay, elevator. Okay, halimbawa, yung tower na yan sa Kingdom. Ilang palapag yan? Sino na nakakita dyan? Si Gabi. Oh. Mahal na kayo kasi, 70 yata. Ano? Okay. Naniniwala ka, okay, tingnan nyo kung paano pagkakaiba ng paniniwala na sinabing naniniwala ako. Doon, sa paniniwalang hinihingi ng Biblia. Naniniwala ka na yung elevator sa tower na ng Kingdom o Paisalia. Kaya kang dalhin hanggang doon sa may 99. Naniniwala ka doon sa elevator. Which is talaga naman kaya kang dalhin doon. Ngayon, pagbukas ng elevator, nakatayo ka ron, na may paniniwala, nakatayo ka lang, nagbukas ng elevator. Nagsara ulit. May aakyat ka doon? Yung paniniwala mo ba, nagkaroon ng effect sa'yo? Wala. Meron? Naiakyat ka? Kasi bumukas ang pinto, naniniwala ka eh. Hindi ka naman. Habang nakabukas, hindi ka pumasok, nagsara, umakyat na. Sumama ka ba? Hindi. Kahit naniniwala ka? Hindi ka makakapit. Nakukuha nyo? Naniniwala, maraming naniniwala sa Panginoon pero hindi aakyat. Bakit? Dahil pagbukas ng elevator, hindi napasok. So yung paniniwala mo sa Panginoon, hindi sapat yun. Ang hinihinging paniniwala sa Biblia, pagbukas ng elevator, wow, pasok. Sara, akyat. Yun ang paniniwala. Okay? So ganun ang gagawin ng isang tao. Paano ba papasok sa Panginoon? Sabi niya, ako ang pintuan. Sino man ang papasok sa akin ay makakasumpong ng pastulan. Makakalabas-pasok siya sa masaganang pastulan. So, it's your choice, mga kaibigan, no? Sa gabi ito, ang suggestion ko lamang, kailan ba ako papasok sa elevator na yan? Well, siguro, bago pa malagutan ng inina. Kailan nga yun? Hindi ko alam. Maaring mamaya, maaring
bukas. I don't know, we don't know, di ba? So, it's up to you kung kailan ka papasok. Paano nga ako makakapasok? Ganito lang, gawin mo, dahil naman sinigaw na ng ating konsensya kanina na tayo makasalanan, ang tanging gagawin natin ay magbago tayo ng isip. Baguhin natin yung pag-iisip natin sa paanong paraan na hindi ko kayang umakyat doon nang hindi dahil kay Kristo. Na hindi ko kayang isalba ang sarili ko. Kaya nga, alam nyo yung pananampalatayang Kristiyano sa totoong kapaliwanagan sa Biblia. Ito lang ang unique na pananampalataya sa lahat. Kung mayroong man tamang religion, yung pananampalatayang Kristiyano ang mayroong tagapagligtas. Lahat, sarili mo, iligtas mo. Gumawa ka gawin mo lahat ng mabuti. Pag sumablay ka, lagpak ka pa rin. Samantalang sa pananampalataya kay Kristo, ginawa niya na lahat. Sabi niya, ibibigay ko sa iyo. Ako ang daan, ako ang buhay, ako ang katotohanan. Walang makakaparoon sa Ama kundi sa pamamagitan ko. Pag iyon ay pinaniwalaan mo, oh Lord, tatanggalin ko, magbabago ko ng isip, tatanggalin ko yung paniniwala, tiwala ko sa sarili ko, lagay ko sa iyo. Yun ang paraan. Na hindi ko kayang iligtas sa sarili ko. Ikaw Lord ang aking tagapagligtas. So yun lang mga kapatid. At inaanyayahan ko kayong lumuko sa oras nito. Tikit natin yung ating mga mata. Nais ko sanang kausapin kayo, no? Heart to heart. Kasi hindi ko po alam kung magkikita ba tayo sa ganitong setup, no? Siguro sa basketball, yes, magkikita pa tayo. Dahil isa po yan sa ating nakahiligan. Subalit, hindi ko lang sa ganitong tagpo kung magkikita pa tayo. Kaya sinasamantala ko itong pagkakataon na ito dahil nais ko lang pong hamunin kayo. Kailan kayo papasok sa elevator? Kung sinasabi mong ngayon, kung sinasabi inuudyokan ka ng Banal Espiritu na ngayon mo kailangan, ngayon mo narinig, ngayon mo kailangan pumasok. Anong gagawin ko? Maaaring itanong mo sa puso mo. Katulad ng nabanggit ko, ialis mo ang pagtitiwala mo sa sarili mo, ialis mo ang pagtitiwala sa anumang relihiyon, ialis mo ang pagtitiwala mo sa anumang bagay, at ilipat mo ang pagtitiwala na yun bukutang sa Panginoong Kristo, na siya lamang ang tagapagligtas, at siya ay namatay, nabuhay, nilibing, nabuhay na maguli mula sa mga patay. At ang kamatayan niyang yon, ang kabayaran ng iyong kasalanan, ang kanyang kaparusahan na tinanggap, ang siyang naging daan upang ikaw ay maging matuwid sa harapan ng Diyos. Sa mata ng Diyos, sa sandaling maniwala ka sa Panginoong Jesucristo, pagtiwala ka sa Kanya, sa mata ng Diyos, inaari Kanyang matuwid. Maaring sa ating pagkilos, meron tayong mga hindi pa maaring hindi tuwid ang ating pagkilos. Sulit, hindi nagbabago ang tingin ng Diyos sa atin. Sapagkat alam niya na ikaw ay bagong nilalang, sandaling maniwala ka sa Panginoon. At alam niya na every day, as days goes by, aalalayan ka ng Banal na Espiritu, maging ikaw kung sino ka na iyong kanyang ginawa ayon sa iyong bagong kanyo. Amin yung mga kaibigan, nagpapasalamat sa pagkakataon na ito na kami po ay nagkatipon. Salamat sa pag-iingat mo, Panginoon. At sa magbunga naming pag-uusap, pagkamat ito ay medyo mahaba, subalit alam namin, ito po ay naging kapaki-pakinabang sapagkat nalaman namin ang daan tungo sa inyo, Panginoon, at tungo sa kalangitan. Napakasarap mapakinggan, O Diyos, na hindi mo binibilang laban sa amin ang aming mga kasalanan sapagkat ang lahat ng kasalanan namin ay ibinilang mo, ipinapasan mo sa aming Panginoong Jesucristo. Kaya anumang oras, Lord, makakalapit kami sa inyo sa kung ano man ang aming pangangailangan, kung ano man ang aming naisin, O Diyos, ay kami po ay makakatakbo sa inyo bilang aming Amang nasa langit. Salamat, O Diyos, sa gabi ito. Ibibigay po namin sa inyo lahat ng parangal sa pagbibigay mo ng iyong sariling buhay
pagbubulong ng dugo para sa amin, Lord God. We thank you so much sa inyong kabutihan sa amin, sa inyong mercy, sa inyong grace. Ito po ang sama-sama namin panalangin ng ito salamat. In Jesus' name. Amen. Okay, so manatili po tayong nagtaupo. Dadako po tayo dun sa tinatawag na communion. Okay, alam niyo naman po ito. And ipapaliwanag ni Marlon ang communion. Ano po ang ibig sabihin? Ginagawa po ito ng mga Kristiyano, tagasunod ni Cristo sa Biblia. Okay? Okay po. So ito po ay ginagawa natin bilang pagsunod at pag-alaala sa ginawa ni Cristo. Yun nga po yung pinako si Cristo sa krus, nakaranas po siya ng latay at ang kanyang dugo ay tumanak. Yung pong latay na yun ay inako ng Diyos ni Yesu Cristo para tayo ay mapagaling sa ating mga kasakitan. At yun po yung sinisimbolo ng bread. At yung wine naman po, sinisimbolo ng dugo na dumanak din sa krus ng Kalbaryo upang linisin ang ating mga kasalanan. So bilang pagtanggap po kay Yesu Cristo, ginagawa po natin ito. So tuwing tayo may mga pagtitipon na ganito. So ito po ay babahagi. Kukuha lang po tayo ng piraso at nitong saro. Hawakan po muna natin at sabay-sabay natin tatanggapin. So ayon po sa Biblia, sinabi ni Apostol Pablo sa mga taga-Korinto, nang gabing si Kristo ay pagkalulot, dumampot siya ng tinapay, pagkatapos magpasalamat, ito kay niyang pinagpira-piraso at ibinahagi. Sinabing, ito ang aking katawan, na pinagpira-piraso, tanggapin niyo ito bilang pag-alaala sa akin. At pagkatapos maghapunan, ay kinuha niya ang saro, sinabing, ito ang aking dugo, tanggapin niyo ito bilang pag-alaala sa akin. Sapagkat tuwing kakanin niyo ang tinapay at inumin ng saro ay inaalala niyo ang pagkamatay ni Kristo hanggang sa muling ng pagkabuhay. Sa Panginoon Kristo. Narinig ba lahat? Taas po natin yung mga ilan. Tayo po yung pinanagin. Panginoon, maraming salamat po sa ginawa ng iyong anak na si Yesu Cristo sa krus ng Kalbaryo upang kami po ay mabigyan ng kagalingan at kaligtasan. Lord, maraming salamat po sa katawan na nalatay upang gumaling kami sa aming mga
mga physical na kasakitan tayo. At maraming salamat din po sa dugo na dumanak sa krus ng Kalbaryo at na nalinis na po ang aming mga kasalanan. Maraming salamat po, Panginoon. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ng Jesus. Tanggapin po natin. Ay, mag-closing prayer na bago tayo kumain. Okay, ayun mo muli. Maraming salamat, Panginoong Diyos, sa kapagpupuyan ko ng gawain ito. Salamat din po sa aking mga kaibigan, mga bisita po namin na nakasama po namin. Salamat din po sa pag-iingat na gagawin mo sa aming pag-uwi, sa pag-awi mo na aming mga daraanan, kami po rin magigtas. Salamat sa mga hotel na mag-guardia po sa amin. Salamat din po sa pagkain na aming pagsasaluhan sa gabi nito. Salamat sa iyong pagiging tapat na provider sa aming mga pangangailangan. Lord, lahat ng ito ay bibigay po namin ng papuri sa iyo. Sa pangalan ng Panginoon si Kristo, ito ang aming sama-samang panalangin. Amen. Amen. Thank you.